Yun, welcome back mga pare ko. Maumana naman tayo ngayong gabi. Yun, madaling araw pala yung paumana ko ngayon. Kaya samahan niyo ako mga pare ko para makakuha tayo ng pang-ulam. Tsaga-tsaga muna tayo ngayon kasi malakas yung alon sa mababaw muna na parte tayo maumana. Kaya sana makakuha tayo ng kahit pang-ulam lang. Kaya tara mga pare ko, nakarating na nga kami sa dagat. At ito yung mga kasama ko. Si Manimudin tapos si Manoy Noknok. At ito, sisisid na nga kaming tatlo. Kaya samahan niyo ako mga pare ko. Pero bago yun, shoutout muna tayo kay Jake Smith from Dinagat Island. Yun. At shoutout din kay Jory Santa Ana. At shoutout na din kay Aljon Sumodobela from Baclayon, Bohol. At shoutout din kay Diana Perez. At shoutout na rin sa mga parasolo sa Bagong Baryo, Santinampo, Bulusan. Shoutout na rin kay Sito Claro from Talibon, Bohol. At shoutout din kay Marvin from Cabanatuan City. At shoutout din kay Ruben Magracia Jr. from Occidental Mindoro. At big shoutout kay Triles Isagani. Yun, salamat mga pare ko sa suporta. At eto, simulan natin itong pamamana. At ito yung una ko nakuha. Isang walan. Ayun o. Ayos mga pare ko good size na rin. Sana madagdagan pa ito para meron tayong pangulam. At ito yung sunod na mapana natin mga pare ko Isang danggit. Kaso hindi natin na video ng maayos kasi magalaw yung tubig. Malakas yung agos mga pare ko Ayan o. Ayos na rin. Good size na ito mga pare ko Hanap ulit tayo para madagdagan pa ito. At ito may nakita tayong nakalabas na isda. Ayun, sa pool ng isda ka. Angol kung tawagin dito sa amin sa Bulusan. Good size na rin dito mga pare ko Masarap ito sa sinigang. Yun o. Hanap ulit tayo ng ganito para may pang durdugtong na rin. At ito may iito. Ito yung isda na sobrang sakit makatinik mga pare ko Kaya mag-iingat kayo sa isdang ito kasi talagang pwede kayong lagnatin dito mga pare ko Napaka-delikado rin yan. At ito may isda rin sa loob ng butas. Ayun o. Dandahanin natin. Sa pool kang isda ka. Nasa mababaw lang ako na parte na umana kasi hindi pa kaya dun sa parteng malalim. Malakas pa yung agos. At ito may nakita kong buntot. Buntot pala ito ng ubod. Hinahanap ko yung ulo at dito ko nakita sa ilalim. Dandahanin natin. Yun, sa pool kang ubod ka. Dandahanin natin palabasin para makuha natin ng sigurado. Yun. Ganda ng tama mga pare ko Hindi talaga makakawala. Yun, may aso. Natamaan yung kanyang hasang. Yun. Ayos mga pare ko Hamal na aso to. Wala na naman tigil kakabatok. May panggata na tayo. At ito may nakita kong isda. Nasa damuhan. Yun, sa pool kang isda ka. Angol pala mga pare ko yun Good size rin mga pare ko May pang dagdag na tayo dun sa nauna natin nakuha kanina. Sana madagdagan pa ito. At ito may napana akong balo. Di pa siya gaano kalakihan pero pwede na ito pang sabaw-sabaw mga pare ko At ito pumunta na nga kami sa may parteng malalim kasi medyo umalma na yung dagat. At ito yung una kong nakita mga pare ko ang daming isda. Pero yung malaki yung tutusokin natin mga pare ko Dandahanin natin. Yun, sa pool kang isda ka. Ayos mga pare ko Buti na lang nakakita tayo ng medyo malaki-laki. At eto sumisid ulit ako mga pare ko Meron ako nakita ng isda yun nakadikit sa bato. Sa pool kang isda ka. Talog bago pala mga pare ko Isdang masakit makatinik. Masarap ito sa sinigang mga pare ko At eto may nakita akong lobster nasa ilalim. Ayun Dahan-dahanin natin. Sa pool kang lobster ka. Meron na tayong pang sawg sa gulay mga pare ko Ayos Kahit yan lang, lalambot rin ang gulay niyan. Ayos mga pare ko At ito sumisid ako sa ilalim mga pare ko May nakita akong isda nasa loob ng butas. Ayun Dahan-dahanin natin.
Sa pulkang isda ka. Yun, at ito na lang yung huli nating natusok mga pare ko kasi medyo lumakas na naman yung alon. Baka tanghalin pa tayo kung saan pa tayo mapunta. At eto, umahon na nga ako mga pare ko. Kaya hanggang dito na lang yung video natin. Kaya salamat sa panonood mga pare ko at suporta nyo. Pa-like and share na lang mga pare ko. Peace out.